Ayan, so mayong buntag sa tanan, no? Labi na ni Ma'am Lorraine Mi Pantas. Ingon siya nga, I'm from Makati, sir. Tagalog po, please. Ayan, so sige, try natin ngayon na magtagalog, no? Minsan kasi kaya ayaw ko magtagalog, talagang nahihirapan ako sa tumang kalisod. Minsan naman, pag ako'y nagtatagalog, talagang pinagpawisan ako ng maraming singo. Kaya ayan, shout out to you, ma'am. Try natin magtagalog sa whole video, and then shout out na rin kay Jumix Channel, Arachnid, Prince May, CJ Villanueva, Hindi Pascual, Nanswell Channel, Juna Meru, Mark Bernardo Sio, shout out, Makuy, Nathaniel Amaril, Mark Bernardo Sio, shout out sa lahat. Lalong-lalo na doon sa nag-comment doon sa San Mig Light Supreme na video natin. I hope na nasarapan kayo, no, at na-try nyo to sa bahay ninyo. Ayan. So, ano ba yung gagawin natin today? Mag-request naman kayo, mga lodi. Ayan, wag kasi puro politika yung inaatupag nyo. At saka mga lodi, iwasan na rin natin yung bangayan, no? Nung awayan kung sino ba yung tawag nito, yung natipuhan yung presidente. Ayan, respeto na lang natin yung isa't isa. Oo, kasi yung bawat isa sa atin may iba't ibang paniniwala, kumbaga. Ayan, so, at dahil pinag-usapan na rin natin ngayon yung politika, ayan, sa video na to, wala akong ibang naisip kundi i-share sa inyo yung isang napakagandang drinks na kung saan inspired ito doon sa presidente tipuhan natin. Ayan, so kung excited ka na at kung pareho tayo ng presidente, share mo na rin to sa iba para magiging unit team tayo. Ayan, so excited na rin ako. Alam ko excited ka na rin. Let's go! Okay na yung drinks natin. May kulay green, may kulay red. And na to ay pwede to sa kahit sino, kahit matanda, kahit bata, kasi nga wala itong alcohol content. Excited na ako na ipapatikim ito sa anak ko. Bagong Pilipinas.